guys, maayong buntag. It's another brand new day. So, alas 7 pasado na sa buntag. And today is October 23. So, ipakita lang ako sa inyo guys kung unsa akong ginahimo sa akong mga tanom. Para mas mataba o himsog. And then daghan kayo siya mga bulak. So papakita ko sa inyo yung yung mga ground orchids ko guys, ang daming bulaklak. Hello guys, mao ni among sudan karon, bangus. Rituon ako ni siya guys. Ako lang ipakita sa inyo kung unsa ang ginahimo para mamulak og daghan akong mga orchids. So muna akong ginahimo guys, pag magluto ko og mga isda or karne, ang hinugas di na ko siya ilabay, mao ni siya akong bubo sa mga tanom na kay wala ko nagabutang og mga synthetic nga fertilizer. Mao ni siya akong ginabisbis sa akong mga bulak, mga tanom diri sa balay. Kay daghan na kay kog tanom diri guys. So mao ni siya, ako ni siya ibubo dito. Ayan, ang daming bulaklak. Daghan kay siya bulak guys na. And then siya masyado mataba. Ang dami niyang mga anak-anak. Oh. Na. I-reveal ko sa inyo kung paano ko siya inalagaan. So, nung nagtanim ako nito, half lang yung soil. Then nilagyan ko siya ng ng bunot sa niyog, yung coconut husk. Yan, yung kalahati. Ayan. So ang dami, lahat ng mga paso guys, meron siyang bulaklak. Ito purple. Mopay pag niya sa iyang bulak. Tingnan nyo yung isang paso, may pila kalindog. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos napa siya bagong nagtubo na po 6. 6, 7. Hamakin mo 7 yung yung mga stalks ng bulaklak na lumabas. Yan. Ito siya, bago lang siyang namumukadkad. Bago lang ni siya bago lang ni siya nagbukad. Then meron ding isa dito. Isa pa lang yung niya. Isa pa lang yung stalk na tumubo. So yan. So ito yung ilalagay ko tong itong hinugas ng isda. Yan. So, ganyan yung ginagawa ko guys. Every time na maghuhugas ako ng karne at saka isda,
Binubuhos ko siya sa mga tanim ko guys. Kaya sobrang taba nila guys. Oh. And then pag magluto ako ng itlog, nilalagay ko din. Yan oh. Yan. So proven na siya guys na epektibo talaga yung mga organic fertilizer sa bahay. Yan, lahat yan. Mayroong mga eggshells. Yan, di na kailangan bumili ng abono. So yan lang guys ang aking short video tungkol sa kung paano patabain ang ating mga tanim. Yung mga hinugas lang ng mga karne, isda. At ano-ano pa na niluluto nyo sa kusina guys. Is effective na pataba sa ating mga tanim. So ganun lang. At saka syempre lagi nating ang tawag doon, diligan ang ating mga tanim para malusog sila. Okay.